Narinig kaya yun ni Diego, ate? Si Ate Kim daw talaga nanginig eh. Tahimik ka pero nasa loob yung kulo mo. Jegs, okay lang bang binabasa yung chat ng anak? Binasa ko talaga. Nanay ka na, given na. Binasa ko talaga. Gusto ko. Oo, parang ibang tao. Hindi na to accident. Pwede kasing hindi mo tingnan yung notif eh. Pero tiningnan mo. Hi po, kamusta po? Oh my gosh! Kumain na po kayo. Kilala mo ba mga kabarkada? Hindi eh. Ay, naku, patay tayo dyan. Diego, durugista pala di mo. Pusher pala di mo. Yan yung nakakatuwa sa mga anak eh. Magkaiba sila ng ugali. Si Princess talagang walang hiya talaga ng dekada to eh. Ito yung bata na kahit hindi siya i-nominate ng mga kaklase niya, inonominate niya yung sarili niya kasi gusto niya maging officer. Pagdating kay Prince, parang hindi ko anak. Kailangan ng warm up bago siya mag-function na maayos sa tabi mo. Ganun. Tahimik ka pero nasa loob yung kulo mo. Kasi ngayon pala nangahawak na siya ng put eh. No, mass wedding. Katabi mo si Prince. Meron kasi sila ni Ate Kim, yung yaya niya, na laro, na pag nakakita ng kalbo, nagpipendong. Narinig mo ba? Pinendong niya si Ate Kim. Sabi niya, pendong! Si Ate Kim daw talaga nanginig eh. Parang narinig kaya ni Diego. Tapos sabi niya sa akin na, narinig kaya yun ni Diego, ate. Tapos sabi ko, alam mo, kahit narinig niya, batang 80s yun. Wala lang yun sa kanya. Hindi yun iiyak, hindi yun magtatampo, hindi yun magagalit. Pendong! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.